Magandang araw sa inyong lahat. Tunghayan ang ating kwentong nakakatakot ngayong araw na ito tungkol sa utang ng kaluluwa at sabay-sabay tayong humanda sa pagpasok ng takip silim. Magsisimula ang ating kwento sa dalawang magkaibigang nangangalang Jessa at Casey. Simula pagkabata ay sila na ang palaging magkasama at magkakampi. Kung ituring nila ang isa't isa ay halos para na silang tunay na magkapatid. Malagi silang nagdadamayan sa mga nangyayari sa kanya-kanyang buhay, mapakalungkutan man o kasiyahan. Mula elementary hanggang high school ay magkasama pa rin sila. Dahil sa parehas na likas silang matalino ay madalas silang naghahabulan ng grades. Kung hindi magiging valedictorian si Jessa ay si Casey naman na magiging valedictorian. Pero kahit na gano'n ay hindi pa rin nawala ang pagtutulungan nilang dalawa. Mahal na mahal nila ang isa't isa. Kulang na lang pagdugtungin silang dalawa para hindi na talaga sila mapaghiwalay. Alam nila ang sekreto ng bawat isa. Mula sa mga crushes nila, mga pangarap nila sa buhay, mga chismis sa klase, at kahit pa sa ibang section. Wala silang ibang bagay na hindi nila napagkakasunduan. Dahil kung ano ang gusto ni Jessa ay siya rin gusto ni Casey. Pareha sila ng pananaw sa buhay kaya siguro sila pinagtagpo. At lumipas ang maraming taon, napalitan ng kalungkutan ng masayang pagsasamahan ng dalawa nung nakagraduate na sila ng high school. At doon nga ay lumipat na ng tirahan sila Casey sa Maynila. At naiwang mag-isa sa Cavite si Jessa dahil gusto ng mga magulang niya na wag siyang malayo sa mga ito. Kaya kahit anong pilit ni Jessa noon sa mga magulang niya na sa Maynila na rin siya mag-aral para makasama niya doon si Casey ay hindi ito pumayag. Ganun na lamang ang lubos na pagkalungkot ni Jessa sa desisyong iyon ng mga magulang niya. At dumating na nga ang araw ng pag-alis nila Casey. Grabe ang lungkot na nabumutawi sa mga mata ng magkaibigan ngunit kailangang gawin. Napalipat kasi ng trabaho ang tatay ni Casey sa Maynila kaya wala rin namang magawa ang dalaga kundi umalis sa piling ni Jessa.